3 reasons bakit ayaw umandar ng generator mo. Una, clog carburetor. At ang number 1 reason bakit nagbabara ang ating karburador ay lumang gasolina. Take note mga bossing, ang gasolina po ay napapanis within 3 to 6 months kapag hindi po natin ito nagagamit kaagad. At kapag napanis ang gasolina, nagiging sticky varnish po yan sa loob ng ating carburetor na siyang nagiging dahilan kung bakit nagbabara ang ating main jet at yung ating pong mga small ports doon sa loob ng ating carburetor. Now, ano ang gagawin? Una, buksan po ang side panel kung saan located yung ating carburetor. Pangalawa, i-drain natin ang lumang gasolina. At pangatlo, linisan natin ang carburetor gamit po ang carburetor cleaner. And then lastly, lagyan po natin ng fresh fuel. Pangalawang dahilan kung bakit ayaw umandar ng inyong generator ay fouled spark plug. Maaaring basa ang tip ng inyong spark plug or makapal na po ang kanyang carbon build-up. Kaya ang gagawin po natin, linisan po natin yung ating pong spark plug or we recommend sa MJDT Power Tools Trading na magpalit po tayo ng spark plug at least once a year. Pangatlong dahilan ay low oil sensor. Alam nyo ba mga bossing na halos lahat po ng mga generator na pinoproduce sa market ay equipped ng oil alarm sensor para maiwasan po na kumatok yung makina. Ang ibig po natin sabihin, kapag mababa po ang level ng langis, hindi po aandar ang generator. Kaya ang ating pong nire-recommend mga bossing, dagdagan po ninyo, lagyan po ninyo ng langis up to its recommended level para umandar po yung ating pong generator. Again, those are the 3 most common reasons kung bakit hindi umaandar ang isang generator. Mga bossing, kung hindi ka pa nakapalo sa aming pong Facebook page at mga social media accounts, papalo kayo mga bossing. Pa-share na rin po sa inyong mga kakilala para magkaroon din po sila ng idea paano po ang pag-troubleshoot ng isang generator. Again, this is MJ of MJDT Power Tools Trading, your generator supplier. Hanggang sa muli.